1/20 pack of Copico Blanca, and then 2 cups of water. Lalagay natin yung Copico Blanca. Maglalagay tayo ng unflavored gelatin, any kind of gelatin, kahit anong brand. Tapos halu-haluin lang hanggang matunaw lahat yung nilalagay natin. Maglagay din tayo dito ng 1 cup of evap milk, half cup of condensed milk. Nasa sa inyo na kung anong gusto nyo. Gusto nyo sobrang tamis. Halu-haluin lang natin yung mga ingredients na nilagay. Mag-add ako ng half cup of sugar, and then 1 pack of all-purpose cream, kahit anong brand gusto nyo. Halu-haluin lang ng dahan-dahan. So pagkahalo niya, yung apoy natin is mahina lang. Yan lang ang apoy natin. Tapos halu-haluin ng halu-haluin para hindi masunog yung ilalim natin. So wag nating pakuluan ng pakuluan, yung tamang-tamang ano lang, init lang niya. Hindi yung sobrang kulo. Pag nagbubula konti, okay na yan. Yan, bumubula na siya. Ita-transfer na natin sa ating lalagyan. Kahit anong lalagyan ang gusto nyo. Yan, transfer natin siya dyan. Pagka-transfer natin, ayan yung tira natin, nilagay natin sa isang Tupperware. Aalisin natin yung bula para maganda yung pagkaano natin. Ayan o, nawala na yung bula. So nilalagay ko siya sa ref overnight. So ito na yung kalalabasan niya. Ayan, wala na yung bilog-bilog sa taas kasi wala talaga siyang bula. Ayan, napakakinis ng kanyang mukha. Mas makinis pa siya sa mukha ko. Oh. Char lang. Ang sarap nito guys, subukan nyo. And then maglagay tayo ng chocolate on top. Depende sa inyo kung anong gusto nyo ilalagay sa top. Pwedeng mani, pwedeng any kind of chocolates, biscuits, yung mga ganon. Nasa inyo lang kung anong mga trip nyo. Basta ito, ano lang to, option lang to. Pero mas masarap pag ganito ang ilalagay yung chocolate. Kasi yung ano natin, hindi siya matamis. Tama lang yung tamis niya. So ayun, napaka smooth niya. Ang lambot. Sa bagay na bagay to sa mga yung mga pwede ibenta, pwede pang himaga sa bahay o may okasyon. Tingnan nyo nga naman, napakakinis oh. Ayan, titikman natin yan. Pero sigurado ko sa inyo, napakadaling gawin, napakasarap at hindi siya nakakaumay kainin. Tingnan nyo nga oh. Nagaano siya oh. Tingnan yung ilalim, wala siyang butas-butas. Hindi gaya pag sa iba na pag gumawa may butas-butas. Ayan, napakaano talaga, kinis ng ilalim niya. Ang sarap. Ito naman yung sa Tupperware na nilagay ko. Ayan oh, ang kapal ng pagkaano nyo. Ang ganda. Ang sarap talaga guys. Grabe, subukan nyo na. So yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.